Ito na mga kalab ang aking mga tanim. Meron akong tanim na mga kamatis para sa mukbang ko. Ayan. Diba? Ang dami nilang bunga. Ayan oh. At saka ito pa. Ayan. Ayan. May mga bago pa akong mga tanim. Sili. May bawang pa ako. Ayan. Kamatis. At saka mint. Siyempre yung mga iba kong mga tanim, mga kalab. Ayan, yung minumukbang ko. Yan yung mga tanim ko. Ayan, di ba? Saya. Ito yung dahon yun. Minumukbang ko. Yung sibuyas na, yung busal. Patay na. Ayan. Di ba, mga kalab? Diba? Pag may itinanim, meron kang anihin. Boo! Ang sarap ng kainin, mga kalabo. Yellow. What's up mga kalab? Mukbang na naman po tayo na healthy food at may kasaling pasabog. Ayan. Chicken, spaghetti, healthy foods. Ayan. Diet na naman tayo pero merong sumingit na pang pataba. Hindi ko alam kung anong gagawin ko nito after. What's up mga kalab? Ulit na naman tayo kakain ng mga healthy food. Kunwari, hindi ako matakaw. Mga kalab. Ito yung sausawan, no? Yan. Ito spaghetti. Kumain na pa ako yung nagdadasal po. Pusa po. Amin. Kaya dyan yung mga kumakain, bago kumain, magdasal muna. Kain po tayo mga kalab. Spaghetti, pang-taba. Ito naman yung pang-kontra sa taba. Yung tanim ko guys. Kamatis. Sarap to. Sarap to guys. Ito. Sarap to guys. Pagkain ng kambing. Na-joke lang. Sarap to guys. Sarap ng kamatis guys. Kain tayo mga kalab. Sarap. Talong. Laki guys, talong.
Sarap ng talong. Isa pa guys, talong ulit. Chicken. Tanim ko kayo. Tanim ko to. Orange. Orange. Asim. Maasim siya guys. Go. Masarap to. Lemon. Guys, konti na lang. So nice guys. Patapos na yung hapunan natin guys. Kunti na lang. Ito na lang. Ito na lang yung titirahin ko. Tapos na yung hapunan natin. Sana nagustuhan niyo yung pagkain ko. Hindi yan masyadong gutom. Simple lang yan. Hindi yan masyadong gutom. Bye mga kalab. Subscribe and comment down below kung nagustuhan niyo yung pagkain ko. And then like and share. Subscribe. Excuse me. Bye mga kalab. Sa muli. Bye.